Ang mga imahe ay kumikislap sa aming mga screen, isang walang tigil na siklo ng usok, basurahan, at pagdurusa ng tao. Naririnig namin ang mga pangalang Gaza at Israel, na sinasalita na may pakiramdam ng pagkadali at kawalan ng pag-asa, na parang ang salungatan na ito ay bago at bigla ang apoy. Ngunit paano kung maiintindihan natin na hindi ito isang bagong apoy, ngunit isang sinaunang, smoldering para sa millennia? Paano kung ang kapalaran ng maliit, kontrobersyal na guhit ng lupa ay hindi isinulat sa mga pampulitikang kasunduan sa ika-20 siglo, ngunit sa mga makahulang scroll ng mga sinaunang propeta? Ang kwento ng Gaza ay isang kwento ng isang lugar na naging isang focal point ng kasaysayan, isang kuta na hindi pa nakikilala ang kapayapaan, at isang yugto kung saan ang isang banal na drama ay hindi nagbubukas. Ngayon, bumalik kami pabalik, malayo sa mga pamagat, upang alisan ng takip ang biblikal na kapalaran ng Gaza. Tatanungin natin ang tanong na sumasalamin sa mga edad, nasasaksihan ba natin ang pangwakas na katuparan ng hula ng Biblia sa ating buhay? Upang mahanap ang sagot, dapat tayong magsimula sa simula. Ang pangalang, Gaza, mismo, na nagmula sa mga sinaunang ugat, ay nagdadala ng bigat ng kasaysayan nito. Nangangahulugan ito ng kuta, kapangyarihan, o malakas na lungsod. Mula sa mismong pagsisimula nito, ang pagkakakilanlan nito ay nakatali sa lakas at kawalan ng kakayahan. At kailangan itong maging, sa heograpiya, ang Gaza ay isang premyo ng napakalawak na estratehikong halaga. Tumayo ito bilang pangwakas na gateway ng timog patungong Canaan, isang mahalagang tseke sa sinaunang baybayin ng baybayin, ang Via Maris, na nakakonekta ang mga makapangyarihang imperyo ng Egypt at Mesopotamia. Upang makontrol ang Gaza ay upang makontrol ang daloy ng mga hukbo, kalakalan, at mga ideya. Ito ay isang lugar na nakalaan para sa tunggalian dahil lamang sa kung saan ito inilagay sa mapa. Ang kasaysayan nito ay naka-etched sa mismong alikabok ng lupa. Alam namin na ito ay tinatahanan hanggang sa ika-3,000 taon sa harap ni Kristo, isang lungsod na napakahalaga na ang pangalan nito ay lumilitaw sa mga sinaunang inskripsyon ng Egypt at ang sikat na mga titik ng Amarna, mga sulat sa diplomatikong mula ika-14 na siglo BC sa loob ng maraming siglo. Ito ay isang katibayan ng Canaan, isang hub ng kapangyarihan ng rehiyon. Ngunit ang kwento nito, at ang kurso ng pagbangga nito sa mga tao ng Diyos, ay magpakailanman mabago sa pagdating ng isang bago, kakilakilabot na mga tao mula sa buong dagat. Sa paligid ng ika-12 siglo BC, ang mga Filisteo, na bahagi ng nakakainis na Sea Peoples, na nag-ambala sa mga sibilisasyon sa buong silangan, na nakarating sa baybayin. Nagtatag sila ng isang malakas na kumpederasyon ng 5 lungsod na kilala bilang Pentapolis, at ang Gaza ay naging isa sa pinakamahalagang sentro nito. Para sa Israel, ang mga Filisteo ay higit pa sa isang karibal na bansa, sila ay isang patuloy na espiritual at militar na tinik sa gilid. At ang Gaza ay isang pangunahing mapagkukunan ng pagsalakay na iyon, isang launchpad para sa mga pag-atake at, mas mahalaga, isang balwarte ng idolatria na tumayo sa direktang pagsalungat sa pagsamba sa isang tunay na Diyos. Wala saan man ang espiritual na pagkapuot na ito ay higit na kapansin-pansing isinalarawan kaysa sa trahedya na kwento ni Samson. Naitala sa aklat ng mga hukom, ang account ni Samson ay isang microcosm ng buong ugnayan sa pagitan ng Israel at Gaza. Si Samson, isang hukom ng Israel, ay nakahiwalay sa kapanganakan at pinagkalooban ng supernatural na lakas mula sa Diyos, paulit-ulit na nakipag-away sa mga Filisteo. Gayunpaman, sa pamamagitan ng kanyang sariling kahinaan para sa isang babaeng nagngangalang Delilah, siya ay ipinagkanulo at nakuha. At saan siya kinuha upang mapahiya? Dinala siya sa Gaza. Doon, sa gitna ng kuta ng Filisteo, ang kampyon ng Israel ay nabulag, nakatali, at pinilit na gumiling ng butil tulad ng isang hayop. Ang kanyang kahihiyan ay isang pampublikong paningin, isang simbolo ng tagumpay ng mga Diyos ng Filisteo, lalo na ang kanilang punong Diyos, si Dagon, sa Diyos ng Israel. Sa kanyang huling sandali, dinala sa templo ng Dagon upang mamak ng libu-libong mga Filisteo, ipinagdasal ni Samson ang isang huling pagsulong ng lakas. Ang pagtulak laban sa mga gitnang haligi, dinala niya ang buong templo na bumagsak, isang pangwakas, cataclysmic na gawa ng paghuhusga na nagbuklod ng reputasyon ni Gaza sa salaysay ng Biblia bilang isang lugar ng parehong pag-anong pagmamataas at banal na pagbabayad.
Ang reputasyong ito ay hindi lamang isang bagay sa kaguluhan sa relihiyon, ito ay kinikilala ng sekular na mundo din. Ang mga arkeologo at mga sinaunang istoryador, tulad ng manunulat na Greek na si Herodotus, ay nauunawaan ang walang cap-oras na kahalagahan nito. Inilarawan nila ang Gaza bilang ang pinakamadiskarteng komersyal na punto sa buong rehiyon, na tinatawag itong susi ng Canaan, at ang pasukan ng Asya. Ang mga merkado nito ay nababalot ng mga kalakal mula sa Arabia, Egypt, at Mediterranean. Ang posisyon nito ay ginagarantiyahan ang kayamanan at impluensya. At gayunpaman, dito namamalagi ang mahusay na kabalintunaan ng Gaza. Para sa isang lungsod na ang pangalan ay nangangahulugang Kuta, marahil ito ay isa sa hindi bababa sa mapayapa at pinakapatuloy na nawasak na mga lungsod sa kasaysayan ng tao. Ito ay isang kuta na hindi maprotektahan ng sarili. Sinakop ito ng mga taga-Egypt, Asyano, Babylonian, Persian, Greeks, at Roma. Ito ay naging isang byword para sa pagkawasak, isang siklo ng pagkawasak at muling pagtatayo, ngunit hindi kailanman tumatagal ng kapayapaan. Bakit? Bakit ang lugar na ito, ang malakas na lungsod, ay naging isang tanawin ng walang hanggang kaguluhan? Ang sagot, tulad ng sinimulan nating makita, ay hindi matatagpuan sa heograpiya o politika lamang. Ito ay matatagpuan sa hula. Mula sa umpisa, ang Gaza ay nakalaan upang maging higit pa sa isang madiskarteng outpost, ito ay nakalaan upang maging isang yugto para sa banal na paghuhusga. Ang kasaysayan ng sakit at pagkawasak ay ang paggawa ng isang espiritual na katotohanan na kinilala ng mga propeta ng Diyos nang matagal bago ang modernong mundo ay umiiral. Ang lakas nito ay naging pinakadakilang pananagutan nito. Ang madiskarteng lokasyon nito sa Via Maris, ang mapagkukunan ng kayamanan nito, ay ginawa rin itong isang crossroads ng mga ideya sa kultura at relihiyon na tumayo sa mahigpit na pagsuway sa mga paraan ng Diyos. Ang Gaza ay naging isang natutunaw na palayok, hindi ng banal na katotohanan, ngunit ng mga impluensya sa Canaan, Egypt, at Aegean. Sa relihiyon, ito ay isang sentro ng idolatria. Ang pagsamba kay Dagon, ang Diyos ng isda, Astarte, ang Diyosa ng pagkamayabong, at Baal, ang Diyos ng bagyo, nakasangkot na mga kasanayan na isang kasuklam-suklam sa kabanalan na hinihiling ng Diyos sa kanyang bayan. Ang kuta ng kuta na ito ay hindi lamang banta sa militar, ito ay isang espiritual na kontaminado. At habang ito ay lumago mula sa kontrol nito sa kalakalan, ang yaman nito ay hindi sinamahan ng hustisya. Ang mga propeta ng Israel ay kalaunan ay decry Gaza para sa kalupitan nito, pang-aapi nito, at ang pakikilahok nito sa isa sa mga pinaka-nakakasamang krimen ng sinaunang mundo, ang kalakalan ng alipin. Ang kasaganaan na ito, na may mantsa ng malalim na kawalan ng katarungan, ay hindi mapapansin ng Diyos na nakakakita ng lahat. Ituon natin ang singil na ito ng kalakalan ng alipin, sapagkat ito ay partikular na naghahayag ng karakter ni Gaza sa mga mata ng mga propeta. Ito ay hindi lamang ang kapaspalad na byproduct ng sinaunang digma, kung saan ang mga bihag ay kinuha bilang isang bagay ng kurso. Ang pag-aakusa na na-level laban sa Gaza ay mas tiyak at mas makasalanan. Inakusahan silang dalhin ang buong pamayanan, isang buong tao, tulad ng paglalarawan ng propetang Amos para sa nag-iisang layunin na ibenta ang mga ito. Sila ay mga raider ng alipin, ang mga human trafficker na nagpapatakbo sa isang pang-industriya scale. Ang kanilang kaunlaran ay direktang na-fueled ng commodification ng buhay ng tao, ang mga pamilya ay naghiwalay at tinanggal ang mga nayon mula sa mapa para sa kita. Ito ay isang modelo ng negosyo na itinayo sa kalupitan. At kaya ang pag-aakusa ay isinulat, hindi sa isang korte ng tao, ngunit sa mga korte ng langit. Ang propeta Amos, isang simpleng pastol mula sa Tico, ay binigyan ng isang banal na mensahe, isang serye ng mga pahayag laban sa mga bansa na nakapalibot sa Israel. At nang lumingon ang kanyang tingin sa baybayin ng Filisteo, ipinahayag niya na may kakilakilabot na kailanawan, sa gayon sinabi ng Panginoon, para sa 3 paglabag sa Gaza, at para sa 4, hindi ko babawiin ang parusa, sapagkat dinala nila ang isang buong tao upang maihatid sila sa Edom. Ngayon, dapat nating maunawaan ang formula ng makahulang ito. Para sa 3 paglabag, at para sa 4, ay hindi isang simpleng pagkalkula ng matematika. Ito ay isang Hebreyong idioma, isang patula na aparato na ginamit upang magpahiwatig ng isang buong sukatan ng kasalanan na ngayon ay umaapaw.
Ito ay tulad ng sinasabi ng Diyos, nagpasensya ako. Napanood ko ang paglabag pagkatapos ng pagsalangsang. Ngunit ngayon, isang pangwakas na kilos ang nagawa na napuno ang tasa ng galit sa labi. Ang linya ay na-cross, at ang paghatol ay hindi maibabalik. At ano ang pangwakas na ito, mapahamak na kilos? Dinala nila ang isang buong tao upang maihatid ang mga ito hanggang sa Edom. Ang singil ay tumpak, hindi ito isang hindi malinaw na babala laban sa pangkalahatang kasamaan. Ito ay isang tiyak na akusasyon ng pakiwan na depopulasyon at trafficking. At pansinin ang patutunguhan, Edom. Ang detalyeng ito ay ganap na kritikal. Ang mga Edomita ay ang mga inapo ni Esau, ang kapatid ni Jacob, na pinalitan ng pangalan ng Israel. Ang pagbibenta ng mga bihag sa Hebreo sa anumang bansa ay isang krimen, ngunit ang pagbibenta ng mga ito sa mga Edomite, ang kanilang mga estranged at madalas na pag-alit na mga kamag-anak, ay isang gawa ng malalim na pagkakanulo. Ang Gaza ay nag-professor sa at pinalala ang isang mapait na kaguluhan sa pamilya na bumalik sa mga henerasyon. Nagbubuhos sila ng asin sa isang sugat para sa pilak, na nagpapakita ng isang kumpleto at lubos na pagwawalaang bahala para sa mga relasyon sa tipan at ang kabanalan ng buhay ng tao na nilikha sa imahe ng Diyos. Ang kanilang mga pader ng kuta, sa isang espiritual na kahulugan, ay nasemento sa mga luha ng mga bihag na ibinibenta nila. Ito ang dahilan kung bakit ang parusa na hinuhulaan ni Amos ay angkop. Ang hula ay nagpapatuloy, kaya't magpadala ko ng apoy sa dingding ng Gaza, at kukunin nito ang kanyang mga katibayan. Ang mismong mapagkukunan ng pagkakakilanlan at pagmamataas ng Gaza pangalan nito, The Strong City, ang napakalaking pader nito, ang pinatibay na mga palasyo nito ay magiging target ng banal na apoy ang lakas na pinagkakatiwalaan nila. Ang kuta na nagpapagana sa kanilang mga krimen, ay maubos. Ang paghatol ay idinisenyo upang hampasin sa mismong puso ng kanilang mapagmataas na pagsalig sa sarili. At si Amos ay hindi isang nag-iisang boses na umiiyak sa ilang. Ang propetang si Joel ay sumigaw ng parehong singil, inaakusahan ang Gaza at ang mga Filisteo na nagbebenta ng mga tao ng Juda at Jerusalem sa mga Greeks, upang alisin ang mga ito sa malayo sa kanilang sariling hangganan. Ang propetang Zephaniah ay naghatid ng isang mas matindi at pangwakas na tunog na hatol, ang Gaza ay dapat na iwanan, aba sa mga naninirahan sa dagat, ang bansa ng mga Sherethites. Ang salita ng Panginoon ay laban sa iyo, O Canaan, land of the Philistines, at sisirain kita hanggang sa walang naninirahan ay naiwan. Isang koro ng mga propeta, na pinaghiwalay ng oras at heograpiya, lahat ay nagsalita sa isang tinig laban sa lungsod na ito. Ang mensahe ay pare-pareho at walang humpay, ang kalupitan ni Gaza at ang espiritual na paghihimagsik nito ay minarkahan nito para sa pagkawasak. At ang kasaysayan ay naging tagasulat ng hula. Ang apoy na binanggit ni Amos ay hindi lamang isang talinghaga. Dumating ito sa anyo ng pagsakop sa mga hukbo. Ang mga Asyano sa ilalim ng Tiglath-Pileser III ay bumagsak sa baybayin noong ika-8 siglo BC, na ginagawang isang vassal state ang Gaza at tinanggap ang mabibigat na parangal. Ang hari ng Babylonia na si Nabucodonosor ay nag-aksaya sa lungsod noong unang bahagi ng ika-6 na siglo BC, isang kampanya ng lubos na pagkawasak na natutupad ang mga babala ng pagkawasak. Nang maglaon, kontrolin ito ng mga Persian, ngunit ang pinakatanyag na pagkalumbay ay dumating kasama si Alexander the Great noong 332 BC. Matapos ang isang brutal na 2 buwang pagkubkob, sa wakas ay nilabag niya ang mga hindi mababawas na mga pader, pinatay ang mga kalalakihan, at ipinagbili ang mga kababaihan at mga bata sa pagkaalipin isang napakalakas na katuparan ng mismong krimen na hinuhusgahan ni Gaza. Ang lungsod ng alipin ay naging isang lungsod ng mga alipin. Ang bawat pagsakop, ang bawat nasusunog, ang bawat nasirang pader ay isa pang pangungusap sa mahaba, trahedya na kwento ng isang paghula ng paghuhusga. Ang mga imperial na hukbo na ito, kasama ang kanilang sariling mga pampulitikang at militar na ambisyon, ay hindi nag-iisang mga instrumento sa kamay ng isang soberanong Diyos, na nagsasagawa ng isang hatol na ipinahayag na siglo bago pa man sila umiiral. Ngunit ay pos natin at pag-isipan ang malalim at nakakatakot na simetriya ng paghatol na ito. Hindi ito random na pagkawasak. Ito ay isang maingat na inangkop na kinahinatnan.
Ang prinsipyo na nilalaro dito ay tinatawag ng mga teologo na asterisk lex talionis asterisk. Sa isang banal na sukat ang parusa ay umaangkop sa krimen, hindi lamang sa kalubhaan, kundi sa mismong kalikasan nito. Itinayo ng Gaza ang kaunlaran nito sa pamamagitan ng pagpapagamot ng mga tao, ang mga tao na ginawa sa imahe ng Diyos, bilang mga kalakal lamang na makunan, ipagpalit, at ibenta sa pinakamataas na bidder. Nakinabang sila mula sa pagpunit ng mga pamilya bukod at tinanggal ang mga pagkakakilanlan. At sa gayon, sa kapunuan ng oras, ang kanilang sariling mga tao ay bilugan, ang kanilang sariling mga pamilya ay nasira, at sila ay naibenta sa mismong sistema na kanilang pinanatili. Ang kanilang mahusay na mga pader, na pinondohan ng trade, sa huli ay naging kanilang sariling bilangguan bago sila nasira at ang kanilang mga naninirahan ay nagdrag palayo sa mga kadena. Ito ay isang malungkot na paglalarawan ng isang espiritual na batas na sumasalamin sa buong banal na kasulatan, inaani mo ang iyong inihasik. Ang karahasan na ipinapahamak mo sa iba ay may paraan ng boomerangang pabalik sa iyo. Ang hindi pagkatao na ipinakita mo sa iyong kapwa ay nag-aalis ng iyong sariling sangkatauhan at inaanyayahan ng isang kaukulang paghuhusga. Ang hustisya ng Diyos ay hindi di makatwiran, ito ay restorative at mapanimdim. Ito ay humahawak ng isang salamin sa kasalanan mismo, na pinilit ang makasalanan na maranasan ang mismong pagdurusa na kanilang isinagawa. Para sa Gaza, ang pagmuni-muni ay nakakatakot na malinaw. Ang apoy na kinain ng kanilang mga katibayan ay hindi pinapansin ng mga apoy ng kanilang sariling kalupitan. At ang Gaza ay hindi lamang ang lungsod sa pantalan para sa krimen na ito. Ang prophetikong oracle ay gumagalaw, tulad ng isang nakamamanghang kamera, pababa sa baybayin patungo sa isa pang mahusay na kapangyarihan ng maritime. Si Amos ay nagpapatuloy sa taludtod siyam, ganito ang sabi ng Panginoon, para sa 3 mga pagsalangsang ng gulong, at para sa 4, hindi ko babawiin ang parusa, dahil naihatid nila ang isang buong tao kay Edom, at hindi naalala ang tipan ng kapatiran. Narito makikita natin ang parehong singil, naghahatid ng isang buong tao, isang parirala na nagpapahiwatig ng pag-atake ng alipin sa isang napakalaking sukat. Tulad ng Gaza, si Tyre ay isang Phoenician port city, isang hub ng commerce at kalakalan, napakaraming mayayaman at mapagmataas. Ang mga barko nito ay namuno sa Mediterranean. Ngunit ang kayamanan nito, din, ay may mantsa ng dugo at luha ng mga bihag. Ang tiyak na singil dito ay naibenta nila ang mga bihag na ito sa Edom, isang bansa na kilala sa matagal at mapait na puot sa Israel. Sa paggawa nito, ang Tyre ay hindi lamang kumikilos bilang isang middleman, ito ay aktibong naggasolina ng isang siklo ng puot at pang-aapi, na tinatawag na paghahatid ng mga mahina na tao sa kanilang pinakawalang awa na mga kaaway, lahat para sa kapakanan ng kita. Ngunit pansinin ang karagdagang detalye na ibinibigay ng Amos, isang detalye na ginagawang mas mapanghamak ang krimen ni Tyre. Sinabi niya na hindi nila naalala ang tipan ng kapatiran. Hindi ito isang krimen laban sa isang malayong, hindi kilalang mga tao. Sa loob ng maraming siglo, ang Tyre at Israel ay nagkaroon ng isang espesyal na relasyon. Ito ay si Hiram, hari ng Tyre, na isang mahusay na kaibigan at kaalyado kay Haring David. Ibinigay niya ang cedars of Lebanon at ang mga bihasang manggagawa upang maitayo ang palasyo ni David at, kalaunan, templo ni Solomon. Ang bono ay napakalakas na ito ay inilarawan bilang isang asterisk bereth asterisk, isang tipan, isang kapatiran. Sila ay mga kaalyado, na nakatali sa pamamagitan ng mga kasunduan at isang mahabang kasaysayan ng paggalang sa isa't isa at kalakalan. Sinira ng Tyre ang sagradong tiwala na iyon. Para sa kapakanan ng komersyal na pakinabang, ipinagkanulo nila ang kanilang mga kaibigan at kaalyado. Nakita nila ang mga tao ng Juda hindi bilang mga kasosyo sa tipan, ngunit bilang kargamento. Binago nito ang krimen mula sa isa sa simpleng kalupitan sa isa sa malalim na pagtataksil. Ito ay isang pagtataksil sa pinakamataas na pagkakasunod-sunod. Nagpapakita ito ng isang puso na napinsala ng kasakiman na kahit na ang pinakasagradong mga bono ng katapatan at pagkakaibigan ay walang nangangahulugang. Ang kanilang mga sheet ng balanse ay mas mahalaga kaysa sa kanilang mga kapatid. At kung gayon, tulad ng Gaza, ang paghuhukom na binibigkas ay tiyak at malubha, kaya't magpapadala ko ng apoy sa dingding ng gulong, at kukunin nito ang kanyang mga katibayan. Muli,
Ang apoy ng banal na paghuhusga ay naglalayong mapagkukunan ang kanilang pagmamataas at seguridad ang kanilang maalamat na mga pader at pinatibay na mga palasyo. At muli, ang iba pang mga propeta ay sumali sa koro. Ang propeta Ezekiel, lalo na, ay naghatid ng isa sa mga pinakadetalyado at kamanghamanghang mga hula sa buong Biblia laban sa gulong, na sumasaklaw sa 3 buong kabanata. Inilarawan niya ang Tyre bilang isang maganda, mapagmataas na barko, pinalamutian ng mga pinakamahusay na materyales mula sa buong mundo, ngunit nakalaan na masira sa gitna ng mga dagat. Ipinagpalagay niya na ang Diyos ay magdadala ng maraming mga bansa laban sa gulong, tulad ng dagat na naghahatid ng mga alon nito. Inihula niya na kukunin nila ang kanyang lupa mula sa kanya at gawin siyang isang hubad na bato, isang lugar para sa mga mangingisda na maikalat ang kanilang mga lambat. At itinala ng kasaysayan ang kakilakilabot, masusing katuparan ng mga salitang ito. Ang paghatol ay dumating sa 2 pangunahing alon, na pinaghiwalay ng mga siglo. Una, ang makapangyarihang Nabucodonosor ng Babylonia ay naglagay sa mainland city of Tyre para sa isang nakakapagod na 13 taon. Kapag ang kanyang mga puwersa sa wakas ay nabasag, natagpuan nila ang isang lungsod na higit na walang laman ang yaman nito at ang mga tao, na tumakas sa kanilang halos hindi mabubuong isla na kuta ng kalahating milya sa baybayin. Sinira ni Nabucodonosor ang lungsod ng mainland, na tinutupad ang hula ng apoy sa mga dingding, ngunit ang puso ng gulong, ang isla nito, ay nanatiling masungit at mapagmataas. Sa loob ng higit sa 200 taon, tila ang mga pinaka-nakamamanghang bahagi ng hula ay maaaring hindi mangyari. Ang lungsod ng isla ay patuloy na umunlad, tiwala sa kapangyarihang naval nito at ang tubig na moat. Pagkatapos, noong 332 BC, isang batang mananakop na nagngangalang Alexander the Great ay dumating. Sinakop niya ang buong rehiyon, ngunit tumanggi ang Tyre na magsumite. Nagtiwala sila sa kanilang mga pader ng isla, na naniniwala na walang hukbo na nakabase sa lupa ang maaaring hawakan sila. At tama sila, sa isang maginoo na kahulugan. Ngunit si Alexander ay walang anuman kundi maginoo. Na-block ng dagat, ipinaglihi niya ang isa sa mga pinakamarunong na engineering feats sa kasaysayan ng militar. Nagpasya siyang magtayo ng isang causeway, isang napakalaking tulay ng lupa, diretso sa dagat sa mga dingding ng isla. At ano ang ginamit niya para sa mga materyales sa pagbuo? Ito ay kung saan ang hula ay nagiging nakamamanghang literal. Inutusan ni Alexander ang kanyang hukbo na tipunin ang mga basurahan mula sa luma, nawasak ang mainland city ng Tyre ang mga bato, mga kahoy, mga haligi at itinapon ang lahat sa dagat. Kapag hindi yun sapat, literal na sinaksak nila ang mismong lupa at alikabok mula sa site ng lumang lungsod, hanggang sa bedrock, at itinapon ito sa tubig upang makumpleto ang daanan. Ang mga salita ni Ezekiel, na sinasalita ng mga siglo na ang nakaraan, ay natupad sa liham, sinaksak nila ang kanyang lupa mula sa kanya at ginawang hubad siyang bato. Ang mismong mga pundasyon ng kanilang nakaraang kaluwalhatian ay ginamit bilang instrumento ng kanilang pangwakas na pagkawasak. Ang hukbo ni Alexander ay nagmarcha sa kanilang bagong ginawa na lupain, nilabag ang mga dingding ng sinasabing hindi mapag-aalinlanganan na isla, at lubos na sinira ang lungsod. Ang site ng Old Mainland Tyre ay nananatiling isang hubad na bato hanggang sa araw na ito, isang lugar kung saan, tulad ng sinabi ng propeta, kumalat ang mga mangingisda sa kanilang mga lambat. Ang pagmamataas ng Mediterranean, ang hiyas ng dagat, ay dinala sa pagkawasak ng tumpak tulad ng inihula, isang permanenteng, pisikal na bantayog sa mga kahihinatnan ng pagtataksil ng isang tipan ng kapatiran para sa kita. Malinaw na malinaw ang mensahe. Walang pader ang sapat na mataas, walang sapat na kuta na sapat, walang account sa bangko na sapat upang maprotektahan ng isang tao mula sa paghatol ng Diyos kapag sistematikong pinalitan nila ang pakikiramay sa commerce at kapatiran na may mga sheet ng balanse. Mula sa taksil na mga ngalakal ng Tyre, si Amos ngayon ay lumiliko ang kanyang makahulang titig sa timog at silangan, hanggang sa bulubunduking lupain ng Edom. At kung ang madla sa Israel ay nakaramdam ng isang tiyak na kasiyahan sa pagdinig tungkol sa paghuhusga sa Gaza at Tyre, ang kanilang mga tainga ay tunay na sumasaklaw sa pagbanggit ng pangalang ito. Edom, ito ay hindi lamang isang karibal na pampulitika o isang komersyal na katunggali. Ito ang pamilya, at ito ang pinakamasamang uri ng pag-iisip ng pamilya na may isip,
ang isa ay nakaugat sa pinakaunang henerasyon ng kanilang ibinahaging kasaysayan. Ang mga Edomite ay ang mga inapo ni Esau, ang kambal na kapatid ni Jacob, na ang pangalan ay kalaunan ay nabago sa Israel. Ang kwento sa Genesis ay isa sa mapait na karibal mula sa sinapupunan, ng isang ninakaw na pagkapanganay at isang nawalang pagpapala, ng isang panata ng paghihiganti. At ang sinaunang, mapait na ugat ay lumago sa isang puno ng walang hanggang puot na nakakalason sa kanilang relasyon sa loob ng higit sa 1,000 taon. Tuwing mahina ang Israel, nandoon si Edom upang sipain sila. Kapag ang Jerusalem ay nahulog sa mga taga-Babilonya, ang mga Edomite ay hindi lamang pasibo na taga-Masid, itinala ng salmista ang mga ito na sumisigaw, raise ito, sa mismong pundasyon nito. Kinurak nila ang nahulog na lungsod, pinatay nila ang mga tumakas na mga refugee, at nakuha nila ang mga nakatakas at ipinagbenta ang mga ito sa pagkaalipin. Ang kanilang kalupitan ay oportunista, walang humpay, at malalim na personal. Kaya't kapag idineklara ni Amos, para sa 3 mga pagsalangsang ng Edom, at para sa 4, hindi ko babawiin ang parusa, hinahawakan niya ang pinakapangit na nerbiyos sa kolektibong memorya ng Israel. Ang singil na antas niya ay ito, dahil hinabol niya ang kanyang kapatid na may tebak at itinapon ng lahat ng awa, at ang kanyang galit ay walang tigil, at pinananatili niya ang kanyang galit magpakailanman. Pansinin ang wika, hindi ito tungkol sa isang tiyak na kampanya ng militar o isang sirang kasunduan sa kalakalan. Tungkol ito sa isang saloobin, isang malalim na pagupo, pathological na puot na naging pagtukoy ng katangian ng kanilang bansa. Hinabol niya ang kanyang kapatid gamit ang tebak. Ito ang wika ng isang predator na nangangaso ng biktima nito, isang kumpletong pagtanggi sa kanilang ibinahaging ninuno. Siya ay itinapon ang lahat ng awa. Ang salitang Hebreo para sa awa dito ay asterisk rachamim asterisk, na nagmula sa salitang ugat para sa sinapupunan. Nagpapahiwatig ito ng isang natural, familial na pakikiramay. Ang uri ng awa ay dapat na magkaroon para sa kanilang sariling laman at dugo. Pinunit ito ni Edom sa puso nito. Ang kanilang galit ay hindi isang mabilis na emosyon, ito ay tinapay ng walang hanggan. Ang kanilang puot ay hindi isang pansamantalang estado, pinananatili nila ito, inalagaan nila ito, hinawakan nila ito tulad ng isang pambansang kayamanan. Ito ay isang kanser ng kaluluwa, na itatag sa isang pambansang antas. Pag-isipan kung ano ang kinakailangan upang gawin ito. Nangangailangan ito ng isang palaging pagretelling ng mga lumang kwento ng karaingan, isang sinasadyang pagstokang ng apoy ng sama ng loob sa bawat bagong henerasyon. Nangangahulugan ito ng pagtuturo sa iyong mga anak hindi lamang kung sino sila, ngunit kung sino ang dapat nilang mapuot. Ang buong pagkakakilanlan ni Edom ay naging pathologically entwined na may puot nito sa Israel. Ang kanilang galit ay hindi lamang isang emosyon na naramdaman nila, ito ay isang patakaran na kanilang isinagawa. Ito ang lens kung saan nakita nila ang mundo, at kung ano ang isang madilim at mapait na mundo na dapat. Ang ganitong uri ng hindi pagpapatawad, ang pag-aalaga ng isang sama ng loob, hindi lamang ito nakakasama sa bagay ng puot nito, pinupuksa nito ang isa na humahawak nito. Ito ay core roads mula sa loob hanggang sa walang naiwan, ngunit ang shell ng isang memorya, isang nasusunog na effigy ng isang matagal na pagkakasala. At kung gayon, ang paghatol ng Diyos ay hindi lamang parusa, ito ay kinahinatnan. Ito ang hindi maiiwasang resulta ng espiritual na lason na ito. Ipinahayag ni Amos, kaya't magpapadala ko ng apoy kay Teman, at kukunin nito ang mga katibayan ng Basra. Hindi ito mga random na lokasyon. Si Teman ay isang lungsod sa Edom na sikat sa karunungan nito na ang propetang si Jeremias ay magtatanong sa bandang huli, hindi ba si Wisdom sa Teman? Ang payo ba ay namatay mula sa masino? Si Basra ay ang kakilakilabot na kapital nito, isang kuta ng kuta na magkasing kahulugan na may lakas at pagmamataas ng Edomite. Kaya't ang apoy ng paghatol ng Diyos ay naglalayong diretso sa dalawang bagay na pinagkakatiwalaan ni Edom, ang makamundong karunungan at lakas ng militar nito. Ang mismong mga katibayan na itinayo nila upang mas secure ang kanilang kinabukasan, ang mismong payo na kanilang sinalig upang gabayan ang kanilang bansa, ay maubos. At mayroong isang kakilakilabot na tula sa ito. Ang apoy ng kanilang sariling walang hanggang galit, ang puot na pinananatili, at pinangalagaan, ngayon ay tinawag na isang banal na apoy na susunugin ang kanilang sibilisasyon sa lupa.
Nagtayo sila ng isang bansa sa isang pundasyon ng pagsunog ng puot, at ang bansang iyon ay maubos ng apoy. Ang kanilang karunungan ay napatunayan na ang pangwakas na kamangmangan, at ang kanilang lakas, ang tunay na kahinaan, sapagkat tinanggihan nila ang pinakapangunahing batas ng pamilya at sangkatauhan, pakikiramay. Ang Circle of Judgment ay patuloy na higpitan, lumipat mula sa isang mapait na kapatid sa isang malupit na pinsan. Si Amos ngayon ay pinalitan ng kanyang makahulang spotlight sa mga tao ng Ammon. Sa gayon sabi ng Panginoon, para sa 3 mga paglabag sa mga Ammonite, at para sa 4, hindi ko babawiin ang parusa. Tulad ng mga Edomita, ang mga Ammonite ay kamag-anak ng Israel. Sila ay nagmula kay Ben-Ami, ang anak ni Lot, na pamangkin ni Abraham. Muli, ang pagkondena ng Sin Amos ay isang paglabag sa mga bono ng pamilya, isang pagtataksil sa isang ibinahaging kasaysayan. Ngunit habang ang kasalanan ni Edom ay isang krimen ng pagnanasa at memorya, isang walang hanggang puot na nakaugat sa nakaraan, ang krimen ni Ammon ay isa sa malamig, kinakalkula, at napakalaking ambisyon para sa hinaharap. Ang singil ay isa sa mga pinaka-nakakagulat at brutal sa buong lumang tipan. Ito ay isang linya na humihinto sa iyo ng malamig. Sinabi ni Amos na darating ang paghatol, dahil binuksan nila ang mga buntis na kababaihan ng Gilead na maaari nilang palakihin ang kanilang hangganan. Hayaan ang paglubog nito, hindi ito ang pinsala sa collateral ng isang magulong labanan. Ito ay isang sadyang diskarte sa militar. Ang Gilead ay isang mayabong at paligsahan na rehiyon sa silangan ng ilog ng Jordan, isang teritoryo na parehong inangkin ng Israel at Ammon. Sa kanilang walang awa na paghahanap para sa pagpapalawak ng teritoryo, para sa isang mas malaking piraso ng lupa, ang hukbo ng Ammonite ay nakagawa ng isang kalupitan ng hindi maisip na kalupitan. Target nila ang mga buntis na kababaihan. Bakit? Upang puksain ang hinaharap ng Israel sa rehiyon na iyon. Upang patayin hindi lamang ang kasalukuyang henerasyon kundi ang susunod din. Ito ay isang gawa ng terorismo na idinisenyo upang ma-demoralize, upang linisin ng etniko, at upang matiyak na walang mga tagapagmana ng Israel sa isang araw na muling makuha ang lupang iyon. Ito ay isang pananaw sa mundo na lubos na wala sa sangkatauhan na binabawasan nito ang mga tao, kahit na ang pinakamahina, sa mga hadlang lamang sa isang mapa. Ang isang hindi pa isinisilang bata ay nagiging higit pa sa isang hadlang sa isang mas malaking hangganan. Ito ang pangwakas na pagtatapos ng isang purong materyalistiko at pagpapalawak ng mindset. Kapag ang lupa ay mas mahalaga kaysa sa buhay, kung ang isang linya sa isang mapa ay mas mahalaga kaysa sa imahe ng Diyos sa isang tao, posible ang anumang kabangisan. Ito ay isang chilling paalala na ang pagnanasa para sa kapangyarihan at pag-aari, kapag hindi napansin ang isang moral at espiritual na kumpas, ay walang ilalim. Magsasakripisyo ito ng anuman at sinuman sa dambana ng ambisyon nito. Kung gayon, ang kasalanan ni Ammon ay ang kasalanan ng pagpapagamot sa mga tao bilang mga bagay, ng paggawa ng pinaka-nakakasamang kilos ng kalupitan na hindi sa galit o puot, ngunit bilang isang simple, pragmatikong hakbang patungo sa pagkamit ng isang pampulitikang layunin. Ito ay isang kawalang kasiyahan na, sa sarili nitong paraan, kahit na mas nakakatakot kaysa sa nasusunog na galit ni Edom. At sa gayon, ang parusa na ipinahayag ng Diyos sa pamamagitan ng Amos ay hindi lamang parusa, ito ay isang direktang, patula, at kakilakilabot na sagot sa tiyak na krimen ni Ammon. Sinabi ng Panginoon, kaya't mag-aapoy ako ng apoy sa dingding ng Raba, at kukunin nito ang kanyang mga katibayan. Ang Raba ay ang kabisera ng Ammonite, ang kanilang upuan ng kapangyarihan, ang mismong puso kung saan ang brutal na patakaran ng pagpapalawak na ito ay ipinaglihi at naisakatuparan. Ang paghatol ng Diyos ay tumama sa pinagmulan. Ang apoy ay hindi lamang isang mapanirang puwersa, ito ay isang paglilinis, pag-ubos ng ahente na target ang mismong mga pader na pinagkakatiwalaan nila para sa seguridad. Ang mga katibayan na itinayo nila upang maprotektahan ang kanilang mga nakakuha ng masamang nakuha ay magiging kanilang libing na mga pyres. Pansinin ang tunog ng paghatol na ito, dumating na may sigaw sa araw ng labanan, na may isang bagyo sa araw ng whirlwind. Hindi ito isang tahimik na pagkamatay. Ang malamig, tahimik, klinikal na kalupitan ng mga sundalo ng Ammonite sa Gilead ay sasagutin ng bingi na umuungol ng isang sumalakay na hukbo at ang labis na kapangyarihan ng isang bagyo. Ang pagsigaw ay ang tunog ng digmaang pantao, gagamitin ng ahente ng Diyos.
Ngunit ang bagyo at whirlwind ay nagsasabi sa amin kung sino ang huli na makontrol. Ito ang bagyo ng Diyos. Sinusuportahan niya ang nagsasalakay na hukbo na ito tulad ng isang bagyo, at si Aman ay walang magawa bago ito. Hinahangad nilang kontrolin ang kanilang hinaharap sa pamamagitan ng maingat, malupit na inukit ang isang mas malaking hangganan. Ang tugon ng Diyos ay upang mailabas ang isang puwersa ng kabuuang kaguluhan na hindi nila mapamamahalaan, mahulaan, o mabuhay. At narito ang puso ng patula na hustisya. Ang kanilang layunin ay ang palakihin ng kanilang hangganan. Ang kanilang parusa ay upang mawala ang kanilang hangganan ng buo nagtapos ang oracle, at ang kanilang hari ay pupunta sa pagpapatapon, siya at ang kanyang mga opisyal kasama niya. Ang mismong pamunuan na nagparusa sa mga kalupitan na ito, ang mga nakakita sa buhay ng tao bilang isang pawn sa kanilang geopolitical chess game, ay mabubulok gusto nila ng mas maraming lupain, wala na silang lupain. Magiging stateless refugee sila. Hinahangad nilang puksain ang hinaharap ng Israel sa Gilead sa pamamagitan ng pagpatay sa susunod na henerasyon. Bilang tugon, pinapatay ng Diyos ang kinabukasan ng monarkiya ng Ammonite. Ang isang hari sa pagpapatapon, na nagkalat ang kanyang korte, ay isang bansa na walang ulo, walang direksyon, at walang hinaharap. Nasira ang dinastiya, tapos na ang pambansang proyekto. Ang ipinahayag ng oracle na ito ay isang Diyos na masigasig, mabangis na protektado ng mahina. Ang kasalanan na nag-uudyok sa nagwawasak na tugon na ito ay hindi idolatria o isang sirang tipan si Aman ay wala sa isang relasyon sa tipan kay Yahweh. Ang kasalanan ay isang pangunahing krimen laban sa sangkatauhan. Ito ay ang paglabag sa kabanalan ng buhay sa pinakamarupok at pag-asa na yugto. Napansin ng Diyos ang hindi pa isinisilang. Naririnig niya ang tahimik na hiyawan mula sa sinapupunan. Ang kanyang hustisya ay hindi ilang abstract, impersonal na cosmic pagbabalanse ng mga kaliskis. Ito ay isang malalim na personal na pagtatanggol ng walang kapangyarihan laban sa mandaragit. Sinasabi nito sa amin na walang layunin sa politika o militar na maaaring bigyang katwiran ang paggamot sa mga tao bilang mga bagay na maaaring magamit. Ang pamantayan ng hustisya ng Diyos ay nalalapat sa lahat ng mga bansa, hindi lamang sa Israel, at ang pamantayang iyon ay nakaugat sa likas na halaga at dignidad ng bawat buhay ng tao, mula sa hari sa kanyang trono hanggang sa hindi pa isinisilang na bata sa sinapupunan. Mula sa nasusunog na puot ng Edom hanggang sa malamig na ambisyon ng Aman, si Amos ay nagpinta ng larawan ng isang mundo na walang kontrol, isang mundo kung saan ang mga bono ng pagkakamag-anak at karaniwang sangkatauhan ay natunaw ng kasakiman, pagmamataas, at karahasan. Sistematikong gumagalaw siya sa mga hangganan ng Israel, na nagpapakita na ang moral na wrath ay universal. Ang bawat oracle ay isang martilyo na suntok, binabawasan ang maling seguridad ng bawat bansa na tinutukoy niya. At ang bilog ay masikip. Matapos ang paghatol sa mga kasalanan ng mga nagmula sa Esau at Lot, si Amos ngayon ay lumiliko sa isa pa sa mga kamag-anak ng Israel, isa pang inapo ni Lot. Lumipat siya sa timog, sa bansang Moab. Muli, pamilyarang formula, na nag-sign ng isang hindi nababagabag na banal na paglutas. Ganito ang sabi ng Panginoon, para sa 3 paglabag sa Moab, at para sa 4, hindi ko bawiin ang parusa. Ang mga Moabita, tulad ng mga Ammonite, ay mga inapo ng maraming, na ginagawa silang mga pinsan sa Israel. Ang kanilang relasyon sa buong kasaysayan ay isang kusang gulo ng salungatan, pansamantalang alyansa, at kapwa-hinala. Ngunit ang kasalanan ni Amos ay tumatawag dito ay natatangi. Hindi ito tungkol sa pagsira sa mga kasunduan, o pangangalakal ng alipin, o brutal na taktika ng militar para sa pagpapalawak. Ito ay tungkol sa isang bagay na, sa unang sulyap, ay maaaring hindi gaanong malubha, ngunit sa mga mata ng Diyos, inihayag nito ang isang malalim at mapahamak na sakit ng kaluluwa. Ang singil ay ito dahil sinunog niya ang mga buto ng hari ng Edom. Ito ay isang kakaiba at tiyak na akusasyon. Tumutukoy ito sa isang gawa ng posthumous desecration. Sa ilang mga punto, ang hari ng Moab ay huminga ng katawan ng isang patay na hari ng Edomite at tinupok ang kanyang mga buto, na nasusunog sila ng lubusan na sila ay nabawasan sa dayap, isang sangkap na ginamit para sa plaster. Bakit ito ang isang kasalanan, ang pangwakas na dayami, na ibinaba ang paghatol ng Diyos? Dahil ito ay isang gawa ng ganap na pag-aalipusta.
Ito ay paglabag sa pangunahing, universal na paggalang ng tao sa mga patay. Sa sinaunang malapit na silangan, ang wastong libing ng mga patay ay ang kataas-taasang kahalagahan. Ito ay pinaniniwalaan na kung walang wastong libing, ang espiritu ng namatay ay hindi makakahanap ng pahinga sa buhay. Ang pag-alis ng isang libingan ay isang kakilakilabot na pagkakasala, ngunit ang paghinga ng isang hari ang simbolo at sagisag ng kanyang buong bansa at upang mapawi ang kanyang mga labi ay ang pangwakas na kilos sa kabila. Ito ay isang pagtatangka na burahin ng isang tao hindi lamang mula sa kasalukuyang mundo kundi mula sa memorya at mula sa susunod na mundo din. Ito ay isang paraan ng pagsasabi, wala ka. Ang iyong paghahari ay wala. Ang iyong mga tao ay wala. Hindi lamang kita talunin sa buhay, ngunit mawawala kita sa kamatayan. Ang kasalanan na ito ay hindi tungkol sa pagkakaroon ng teritoryo o kayamanan. Ito ay dalisay, mapaghiganti na masamang hangarin. Ito ay isang puot na umaabot sa kabila ng libingan. Ito ay isang pag-atake sa mismong imahe ng Diyos sa isang tao, isang imahe na hindi tinanggal ng kamatayan. Ang hari ng Edom ay maaaring kaaway ng Moab, ngunit siya ay isang tao pa rin na ang nananatiling nararapat na paggalang. Ang kasalanan ni Moab ay hayaan ang kanilang puot na ubusin ang kanilang sangkatauhan. Sinipa nila ang isang patay na leon. Inihayag nito ang isang malalim na pag-upo at kalupitan, isang paniniwala na mayroon silang karapatang maging pangwakas na hukom sa pagkakaroon at pamana ng ibang tao. Ang mga ito ay, sa katunayan, naglalaro ng Diyos, na umaabot sa kabila ng belo ng kamatayan upang makawala ng isang pangwakas, walang lakas na parusa. Ang kilos na ito, habang hindi bilang viscerally nakakagulat bilang ripang bukas na mga buntis na kababaihan, ay nagpapakita ng isang kaluluwa tulad ng nabulok ng pagmamataas. Ito ang kasalanan ng paniniwala na ang iyong pagkapuot ay nagbibigay sa iyo ng karapatang mag-dehumanize ng isa pa, kahit na hindi na nila masaktan ka. Kaya, habang isasara namin, nais kong iwanan ka sa tanong na ito upang makipagbunaw sa mga komento sa ibaba, kung saan sa ating sariling buhay ay nasusunog natin ang mga buto ng mga dating kaaway, na tumanggi na hayaan ang isang nakaraang pagdadalamhati kahit na matapos ang tunggalian. Kung handa ka ng patuloy na maghukay sa mga mapaghamong katotohanan na ito, siguraduhin na mag-subscribe ka at i-ring ang abiso na yon, dahil hindi mo nais na makaligtaan ang aming susunod na video kung saan sa wakas ay nakikita natin si Amos na lumiliko ang kanyang makahulang tingin sa kanyang sariling mga tao. Hanggang doon, ito ay si Marco.